Hi guys, it's me, Mac. And today for this video, i-unpack ko ang aming nabili sa Divisoria nung kami pumunta doon last week. And ang tagal ko na kasi naghahanap ng dalawang item na ito. And fortunately, doon ko pala siya mabibili sa Divisoria. So ang una ko nabili na item ay ito. Ayan, another casing for my iPhone. And kasi medyo mahal to sa Apple Store. And ayoko kasi gumastos ng ganun kalaki masyado. Meron na ako ng blue, meron na ako ng red, and gusto ko naman this time ay white. Kasi hindi ko ba alam, gusto ko yung static ng black and white talaga. Karamihan sa mga gamit ko ngayon ay black and white. So, nung nakita ko to sa Divisoria, and nagkakahalaga to ng 250 pesos, ginarab ko na agad. So, i-testing natin siya dito sa aking phone na currently, ang casing ko ginagamit ay black and white din. So, let's start. Yan. Yan na siya. Wow. So, white talaga yung binili ko. Kasi for sure, tutugma siya sa aesthetic niya rito sa aking iPhone. So, white siya and then black, white. At ang pangalawa ko naman binili ay para sa aking AMAZFIT na watch. AMAZFIT BIP na watch. White frame and white na lace. Ito ay nagkakahalaga naman ng 150 pesos each. And then yung seller, binigyan niya na ako ng free screen protector. So ito yung frame na white. And ito naman yung white na strap. So, testingin natin siya sa aking AMAZFIT BIP watch. Ayan, so ang gamit ko kasi, currently, ang gamit ko na strap ngayon ay gray. Yung mismo, nung binili ko siya, ito na yung nakalagay sa kanya. So, lagay natin itong white na strap and white na case. So, nag-blink siya. So, first, ilagay natin itong white na frame. And nga pala, siguro ilagay muna natin itong screen protector para dito. Hopefully mag-fit siya para hindi siya magasgasan agad or anuman tama na mangyari sa kanya. Okay guys, so may problema, hindi ko mailagay-lagay itong cover na to, whatever ko ano matawag dito. So huwag natin ito ilagay. So lagyan na natin itong frame. Yun. At syempre, lagyan na natin itong white na silicone strap. Okay na. So, white silicone case, white frame, and hindi ko nga lang maikabit itong screen protector niya, pero okay na rin. Ganda niya sa yan, black, white. So, once again, thank you for watching. I hope na sana po na-enjoy kayo. Kaway-kaway sa mga love dyan aesthetic ay black and white. And for sure, hopefully, mag-enjoy ako sa ganitong style ko ng aking gadgets. Once again, this is Mac, and patuloy po sana kayo mag-subscribe sa aking channel. And thank you po sa pagsuporta. Bye-bye!